27 na ngayon. Oo. Kasi ito po yung pinag-translate ng doktor. Sabi niya 1 week po. Naka 1 week na po. May antibiotic ka naman. Nagamot na yung pulmonya niya. Okay na po niya siya. Kaya po inuubo pa rin siya ngayon. Meron pa siyang ubo. Baka post-infectious cough na lang yan. Wala siyang lagnat. Hindi man din po siya nilagnan ng last time. Tutukan natin, ha? Hindi ba siya asthmatic? Hindi man po. Madalas ba yung kanyang ubo sa gabi? At saka pagising? Yes po. Pwede post-nasal drip na lang or post-infectious cough, no?